Ga- guys. Guys. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Mapa Facebook, Instagram story, or kahit mapa YouTube, patok na patok ang ube cheese pandesal. Kaya ngayon, gagawa tayo ng ube cheese pandes tutorial by yours truly, Jeje Girl. So ngayon, ang mga ingredients, una, crushed graham. So pwedeng breadcrumbs, pero crushed graham yung ginawa ko. Egg, pagkatapos yeast, ito yung pampaalsa. And then we have cheese, so ginamit ko lang Eden. And then sugar, so white sugar. And then Alaska evap, so milk, kahit anong milk. And butter, so kahit anong brand din ng butter. So aside sa mga na-mention ko, ang main ingredient natin is flour. So specifically bread flour. So ang ating first step ay maggupit ng kuko. So kung nakita nyo or napanood yung una kong vlog, sobrang haba ng kuko ko doon. At syempre hindi naman tayo pwede magmasa ng tinapay na mahaba ang kuko, or else papasok sa mga singit-singit ng ating kuko ang harina. So ang dugit naman nun. So kailangan malinis, nagugas tayo. At yan. So kung makikita nyo, tinatabi ko yung kuko kasi toppings natin yan later. Char. So yan. Tanggalin lang natin para malinis yung ating workstation. So yan ang first step, malinis na kamay. And second step, lagay natin yung Alaska evap. So ang ilalagay ko lang dyan is yung kalahati. So kalahati lang ang magagamit ko dyan na Alaska evap. So yan, ilalagay ko. May pabilog effect ako, pero kahit straight mo lang lagay, na-artehan ko lang. Yan, okay? So half. After nyan, ilalagay ko yung 2 teaspoon of yeast. So ang yeast, ito yung pangpaalsa ng tinapay natin. So kung makikita nyo, ayan, nilagay ko na siya, pinakta ko para simot-simot. So ayan, hindi ko siya hinalo, hinayaan ko muna siyang magstay dun sa gatas. So aantayin natin siya until bumula siya ng ganyan sa video. Ayan, kung nakikita nyo, meron siyang bula-bula na maliliit. So antayin natin na magkaganyan bago natin gawin yung susunod na step. So ang ating next step ay ilagay yung 5 tablespoon ng ating white sugar. So ayan, nilagay na natin. So after nyan, lagay na rin natin ang ating egg. Okay, so isang piraso lang ng itlog. So yan. And then after yan, ilagay na rin natin yung ube flavor natin. Hindi ko pinakita yung brand kasi it's a secret. It's a secret recipe. So lalagyan natin ng 3 tablespoon of ube flavor. Ayan. So mix lang natin. Hindi ko pala siya mini-mix. Sinisimot ko lang yung nasa kutsara. Sayang. Ayan, so halo-halo ng konti para matanggal yung nasa kutsara, pero parang mas madami pa yung nalagay sa kutsara. So yan yung ating next step. So proceed na tayo. So ang next step natin ay ilalagay na natin ang ating flour. 3 cups of flour. Bread flour, okay? Hindi all-purpose flour, but bread flour. Ayan, zoom natin. After natin malagay lahat ng ingredient, hahaluin lang natin siya. Ayan. So kung makikita nyo, tinidor lang yung gamit ko kasi hindi tayo social. Ate ko may spatula pero hindi tayo baker. So tinidor lang tayo. So yan, halo-halo. Halo-halo. So haluin lang natin mabuti para ma-mix natin lahat. So ang mali ko kanina, hindi ko muna mimix yung mga una nating nilagay bago ko lagay ng harina. Feeling ko mas madali ang trabaho kung hinalo ko muna. Anyways, tutorial ko to, huwag kayo makailam. So yan, yung ginawa ko. So after haluin, ang gagawin natin, haluin. So kita nyo, naghahalo pa rin ako hanggang mamaya yata maghahalo tayo dito. So haluin nyo lang mabuti. So nagbunga espasol itong ginagawa ko. Diyos ko, budol na naman ba ito? So ayan, after nating haluin, lagyan na natin yung ating butter. So ayan, para mamasa na natin after nyan. Kasi kung makikita nyo, mukhang hindi pa kapanipaniwalang pandesal yung gagawin ko. Pero tignan natin, baka may pag-asa naman siya. So lagay natin ang ating butter. Tagal, sis! So yan, so haluin lang natin ang ating butter.
Mix, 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 mix. So after natin lagay yung butter, ayan, mamamasa na natin siya. So mukha na siyang tinapay. So masa, masa, masa. So magiging macho kayo dyan. O, nakita nyo, sinimot ko yung gilid. Kasi baka yung mga yeast nasa sulok-sulok. So kailangan masimot natin lahat ng mga nasa gilid. Sabi ng ate ko yan. Okay, ayan, masa, masa, masa. Walang katapusang pagmamasa. So actually nagmasa ako dyan mga 15 minutes para maging successful ang ating pandesal. 15 minutes. Ayan, kung makikita nyo basa yung kamay ko dyan kasi galing ako sa CR. Char. Butter yan. So inadan ko ng konting butter para mamasa ko pa ng sobra. At yan ang kalalabasan after nating masahin. After natin siya masahin, kailangan natin siyang takpan ng telang malinis ha, malinis. At hayaan umalsa for 2 hours. And pagkatapos, tiyanan! Ayan, umalsa na siya. So kung makikita nyo, mas lumaki siya. So ano ang next natin gagawin? Ay, naku, pinakita pa. Oo na, sige na, ang ganda mo na. Ang ganda ng gawa mo. Pinakita pa, may ganun pa, my God. Oh, ayan na. So ayan na nga yung next step na sinasabi ko. So ang next step natin ay gumawa na tayo ng mga pandesal natin. So kung makikita nyo, sobrang laki ng ginagawa ko. Ayan, kumuha pa, dadagdagan pa niya. Mga panahon na yun, nagagalit na ate ko kasi sobrang laki daw niyan. So hindi ako nakinig. So tingnan natin. So masyadong malaki yan. So kung kayo gagawa, liitan nyo lang. So yan, nilagay na natin yung Eden cheese natin. Ayan, ganyan magbilog. Ala Jeje Gurl. Pero hindi ko sure kung paano yung tamang pagbilog, pero ganyan yung pagbilog ko. So pag nabilog mo na at naipasok mo na yung keso, ang next natin na gagawin, tagal te, ano, bilog na bilog. Perfect masyado. Okay, ang next natin gagawin, lalagyan na natin ng crushed gray hams. Ah, taray. So pinagalitan na ako ng ate ko dyan kasi sabi niya hindi daw ganyan. I-rolyo mo te girl. Ayan, i-rolyo. Yan, ganyan ang tama. Hindi yung kanina, na-artehan ko lang. So, i-rolyo natin siya at ilalagay na natin siya sa pan. So, gagawa lang rin ako ng another one. So, kung makikita nyo, ang laki na naman ng ginawa ko. So, pinapagalitan na naman ako niyan. Kasi, sobrang laki daw niyan mamaya. So, tingnan natin kung ano pinagmamalaki na ate kong lalaki. So, tingnan natin mamaya. Okay, rolyo, rolyo, rolyo. So, ayan, nilagay na natin sa pan. So, nakagawa na tayo. So, sa tingin nyo, masarap ba ito sa itsurang yan? So, tingnan natin. So, tinakpan ko siya for 30 minutes. Ayan, papaalsahin pa kasi daw. Oo, ayan. Pag inangat natin, after 30 minutes, ganito yung magiging itsura. Tiyanan! O, diba, besh? Ang laki na naman. Palaki ng palaki. Ano? Hanggang saan kayo lalaki? So, yan. Ibe-bake na natin siya for 18 minutes at 170 Celsius. And after 18 minutes, pak! Lumaki pa ulit siya. At ayan na ang ating ube cheese pandesal ala Jeje Gurl. So, ayan. Mukha naman siyang masarap. And sobrang laki ng ginawa ko. Kaya pala kanina ang ate ko, galit na galit. Gustong manakit. Kasi nga ang laki ng ginagawa ko. So, ayan. Try natin buksan. Yes. Oh my God. That cheese filling. So, ayan. Dapat quick melt yung ginagamit nyo para ma-melt yung cheese. Kasi tingnan ni Eden, buong buo na nalalaban. At sobrang laki ng pandesal ko. Kaya hindi appropriate yung kesong nilagay ko. Kasi masyadong maliit yung keso para sa pandesal. So, ayan. Kumukuha na yung ate ko. Oh, pak. Pandesal. Pak. Warak. So, thank you for watching. Yan po ang ube cheese pandesal ala Jeje Gurl. Please subscribe. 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 Thanks for watching. See you on my next video.